Hey guys, welcome back to my another vlog. And nagloko cellphone ko, guys. Hey! Sorry po. Wait! Nabuksan na namin with the power off and nag-shutdown. And ang epal. Ito yung kinakain namin. 1 minute pa lang naman, pero dalawa na yung kain. Isa. Kaya dalawa pa lang. Don't worry. And papakita ko namin siya. Yan. Crunchy. And yun, sinabagit na ko. And then, kakainin na namin ulit. Para makita nyo kung ano lasa. O, ito na yan. Sige na yan. Kasi dalawa lang po sa akin. 3, 2, 1. Bakit di niyo po sinubo lahat? Wala po siyang crunchy. Kaya po, yung laman niya. Sorry po, madali. Dapat gagawin ko, guys, Puti mukbang with Milo na kasi gusto ko na talaga siyang i-vlog. Natitigim na po kami sa picture. Tatakam. Tataram. Paras lang na. Wala sa naman. Thank you. Thank you. Mahal na mahal kita. 4 na lang akin. So, ang laman niya, 4, 5, 6, 7. Sorry And po. I'm back, guys. Ay, naubos na kagad. Hindi, Kasi po tawag po siya ng tawag. Kasi nanay po tawag ng tawag sa kanya. And 4, 5, 6, Buti ang ano po. 8, 9, 10 ang laman niya. Buti po ang kinis ng ngipin ko. Diyan lang. Sumama na. Kagapon po, shirt lang po, pumasok ako po. Kagapon po hindi. Sabihin, Ang tatai siya. At lang nagtanong. shout out po kay Christian P. Yung kung sa may may bata po dito. Wag. Hay ka dun, Jack. Bawal to sa'yo. Wag ka. Yung isa. Hindi natin sa buo Hindi lang yan. Isa. Last bite. Wait lang. Ito pa yung last bite namin. Paalam. Bye-bye. Huwag mo anuhin. Makikita ka ng mga viewers. May viewers. And yan, kaya kakainin ko na. Wala naman kasi biro ng biro. Pegan ko. Kakainin ko na. Kasi na. Kalati tayo. Tignan nyo. Oh, no. And bye-bye. Wala na talaga. Magic. Meron na. Meron na. Sa iba. Ayun na. Takpan mo na. Bago pa ito matapos ay ma-full memory. Magpapaalam na ako. Okay. Ay, shit. Okay, mag-alala. Hindi mo tabapis ni ko. Ano lang, ibabalik ka. Ano ba sa... Bye-bye! Thank you for watching. Bye.